Hello guys, welcome again. So remember this gadget or unit na binlog ko siguro may a month ago na, no? Ang inaano ko dito kung anong pangalan nito, pinawalaan ko. So before tayo mag-start, I would like to thanks sa nakahula nung pangalan nito. Walang iba kundi si DIY Pinoy Technician. Sa Black Tech, thank you at malaking tulong sa akin to kasi mapapakinabangan. So ito binuksan ko na nung itinry ko dahil ito, ang pangalan pala nito Pneumatic Needle Scaler. Ang function pala nito ay pantanggal ng mga kalawang at saka pintura. Kumbaga sa TIKTIK kalawang at TIKTIK pintura, yan ang function niya. So ito naman ang nasa akin, nilagay ko sa hangin, hindi ko napagana, walang function. Yung pala sira tong nung naka-stack up. So, nung sinabi na sa akin yung pangalan, tinignan ko sa YouTube. Nakita ko ganun pala ang function. Sinabi ko may sira dito. Binuksan ko siya. Nakita ko yung pinaka-cylinder niya, barado nga. Ito, inano ko na ito para makita na. Total, nabuksan ko na ito noon eh. So, mabubuksan ko na para makita. Ito yung... Ito may nabali ako ditong ayan. So pwede pa naman siguro to. Pang-bounce lang naman to pang pang ganun. At least nandito pa. Bali siya. And then ito yung gumaganon siya. Parang pag ganun siya. Dahil ito mapalo to. At umaano dun sa spring. Ito. Come on, baby. Ba muna natin ito. Ito siya. Yan ang pumapalo dyan. Pag pumalo siya dito, dahil malakas yung impact niya, ito magbabounce. At saka design magbabibrate. May vibration siya. So, ito yung pinaka-hammer niya. Ito yung mag-hammer siya. Ito yung plan. Ito yung ginawa ko ngayon. Nabuksan ko ito noon, pero hindi ko na-repair. Kasi hindi ko nga alam ang function. Ito na lang nung sinabi ni Pinoy Technician natin na ganun pala ang niyan. So, ito yung nandito. Inano ko siya. Binabad ko muna siya ng WD-40 tsaka langis. Medyo yan, nilagyan ko na. Actually, dati masikip to. Nilagyan ko na siya ng langis na para mag-play. Yan, ito yung nag-stack up nun. Yan. Ito yung ganyan. Teka. Yan. Ito, yan. Itong papalo dito. Yan, o. Ito. Yan. So, ito ang nag-stack up. So, nilagyan ko siya ng langis dito. Binabad ko muna ng WD-40. Saka pinalo ko ng martilyo. Hindi naman martilyo, yung heavy plastic na para hindi siya magano. Siya yan. Dito yung hangin niya, dito lalabas. Papasok doon. Hanggang mag-vibrate to, balik-balik. So, ganun lang muna dahil medyo na siya. Bukas ko na siya assemble ng
na yun pa siya kasi gabi na para diretsyon testing na. Hindi ko pa rin natetest kung kaya ng compressor ko, kaya ng 120 PSI or need malaking compressor. Titignan ko kung madadrive ng compressor ko yung hangin. So highest PSI ko nakaset ng 120 PSI. Tingnan natin. Pag hindi, wala tayong magagawa. Kaya babalik ko na lang muna siya. Yan, baka magkahiwa-hiwalay pa eh. At least nakita ko na yung ano niya. Nakita ko na yung ito, pinagpupukpuk ko pa ito bago ko na ilabas. Talagang babad sa WD-40. Tapos langis, yun. So, pag nagpe-play siya ng ganyan, sana ito. Tsaka ito, binugahan ko na rin ito. Hindi ko pa siya na-testing ng complete assemble. Malalaman. Sana maganda. Yan siya. Para hindi na siya maghiwalay. Lalagay ko na muna ito para bukas ko na yan. Ano siya guys ha. Dahil gabi na eh. Yan. Yan lang naman siya. Yan. Lagi isang tumatabing eh. Bukas na yan. See you in the morning. Guys, fix na natin to. Tignan natin. Kung papalo. 1, 2, 3. Ay, mahina. Ay, wala. Sarado pa. Yung. Natin. Yung. Kaya. Ayos, tanggal niya. Tulad niya. Nasa Kalawang. Ayun.
Okay din siya, kaya lang medyo kailangan ng malakas na hangin. Dito matsatsaga mo, natatanggal naman, oh. Bilis naman siya. Kaya siya. Pwede na rin kahit ganyan ang hangin, no? Basta't lagi nakapulin tangke. Pwede ko pang itaas yung PSI hanggang 130 hanggang 150. Kaya lang karamihan ng mga tools ko nasa 90 to 100 PSI para ano. Pwede ko naman ibalik. Pero ito, kita na kagad yung function niya. Okay, tingnan natin naman sa kalawang. Halos ganun din siguro sa kalawang. So guys, tingnan natin sa kalawang to. Ayan, tubo. Ayan natin siya, no? Kung anong matinik. Dito natin ipit sana. Ano ba ito? Dito na lang. Paling natin ang view. Okay ba? Ayan. Natin. Okay, go. Record na ba? Testing kalawang. Ang galing. Tanggal siya. Linis siya. Oh. Linis ka agad. Bilis. Bilis ang lawang. Guys. Hanap natin yan sa inyo. Yan. Kailangan lagi mong nakapulang hangin eh. Hey! Salpa ang aking ipit. Hindi ko masyado mainit, malakas yung gato. Baka mawala yung circle net eh. Tapos, konting brush na lang guys, oh. Malinis na, oh. Hindi ka na magdidiin ng brush, oh. Parang susuklayin mo na lang. Ang kalawang na. Ayan, tapos pwede nang, kung gusto mo talagang malinis na malinis, i-follow up na lang sa steel brush na dekuryente. Yan, so, pero ito, okay na ito. Malinis na. Ang guys, tingnan yung pinis na. Mahirap maganda yun. Ito pa yung likod. Oh. At least kung bilog na ito, ang bilis eh. Wala pang ilang minuto, nakatanggal ka na ng tiktik kalawang.
Ayos. Linis. Tagumpay, mga friends. Oh, linis kagad. Well, DIY Pinoy technician, thank you very much. At ito, gamitin ko to. At laging mga ginagamit ko, puro kalawang eh. Mga tiktik kalawang, kaya lagi yung kamay ko, laging may may manicure ng kalawang. Very, very good. Masyadong gamitin ko to. Ang ano ko. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Maraming salamat.